Magandang araw mga Lodi. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang pag-unbox ko ng KTS-7019, isang Bluetooth speaker na galing sa Shopee. Worth 1,500 plus, bali pay later. Ito po yung price niya. Saan ba? So, basta nasa 1,500 po ito. Ngayon boys, i-unbox po natin. So, ito na mga Lodi. Unbox ko na. Naka-bubble wrap po siya. So, yun mga Lodi, bagong-bago may umaalog-alog agad. Ano yun? So, ito na siya mga Lodi. Ano yung umaalog? Ano itong umaalog? Oh, rinig nyo? Wire. Wires. Ano itong umaalog mga Lodi? Buksan mo daw dyan. Ba't yung umaalog? Ito, tabi dito. Ano ba itong buksanan dito? Saan ang on ito? Yun. The Bluetooth device is ready to pair. Ano yung one mic? Mic daw. So mga Lodi, ayun. Hindi ko alam ano yung umalog. O yan mga Lodi, may mga ilaw-ilaw pa siya. Ito, meron pang ano, charge. Saan ito yung charge? Ayan, Ito. Oo. Portable siya mga idol. Ito, remote. Tapos yung mic niya medyo ordinary lang. Ordinary lang. Try nga mga Lodi. Hey sound, hey. Sound check. Hey sound. Hey sound. Hey sound. Ayan. Hey sound, hey. Sound check. Hey sound. Hey. Sound check. O ayan mga Lodi. Ang ganda mga Lodi. Hey sound. Sound check. Hey sound check. Ngayon mag-Bluetooth tayo. Sound hey. Pakikount dito Jo. Oh. May FM man ito. Ito, FM dito. Ano? Para saan itong remote niya? Mode. Hindi dito eh. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. FM tuner. Ayan mga Lodi. Ngayon, hanapin muna natin ano yung umaalog dito. Yan, titignan natin yan. Tignan niyo mga Lodi, may umaalog. Bubuksan ko ito. O, regalo kay Mami Lodi. Meron siyang sound system na simpleng-simple lang.
So, ayan, Lodi, yung umaalog kanina, yung Twitter niya. Ito yun. Natanggal. So, ito yung umaalog. So, dapat ito siya ay nakalagay dito. Paghawak mo na dito. Dapat ito siya ay nakalagay dito. Dito po, mga idol. Dito siya. Ayan, mga. Ngayon, ididikit na natin siya. Okay. I promise forever on this day I surrender my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Okay mga Lodi, ayos na ayos ang nabili ko ng speaker. Salamat, Shopee.